Brian. Wala ka sa akin. Po ginawa yun? Umutla ka. Huwag naman sana. Iiwan mo ako? Hindi naman tayo okay na. Papastusin mo lang ako. Hindi yung ganto. Hindi. Anak, tawarin mo ako. Huwag ka umalis! Susuka ka naman! Brian. Ma! Sorry! Tis ako. Paano si Mama? Huwag ka mag-alala. Hindi madali. Hindi ba nasa bahay niyo si Brian? Paalam sa akin eh. Wala ba siya dito? Maliban sa, JR? Bakit anong nangyari? Pinagalitan ko siya. Tumigil ka na, mate. Nawawala ang anak ko. Binata ko. Kailan pa? Oh! Hindi siyang dahilan! Tumigil ka nga. Ano tong babae mo? Oo! Brian, maaari! Ala kayo, Ruby? Kabet. Ikaw ang tawa ko! Si Rysel! Ulitin mo nga, hindi totoo yan. Asawa mo pala. Pinaglalaroan ba tayo ng tadhana? Rysel, mahal na mahal kita. At ayoko na magkalayo pa tayong dalawa. Ako din, Brian. Mahal na mahal kita. Gusto na kitang makasama, Rysel. Ako din, Brian. Gusto na din kita makasama. Pero Brian, Magtiwala ka sa akin, Rysel. Ma! Nasaan po si Papa? Halika dito, anak. Gusto sana kitang kausapin. Tungkol saan po, Ma? Wala na dito ang papa mo. Ano po? Saan po siya nagpunta? Pinaalis ko na siya. Nahuli ko sila ng kabit niya. Bakit niyo po ginawa yun? Ginawa niya ulit yung ginawa niya sa atin dati. Mas makakabuting umalis na lang siya. Kaysa kung nandito siya, niloloko lang din niya ako. Ayos lang po ba kayo, Ma? Magiging maayos din ako, anak. Kasama naman kita. Nandito lang po ako, Ma, para sa inyo. Salamat, anak. Ayos ka lang ba, anak? Parang namumutla ka. Kagabi pa po ako nahihilo, Ma. Kumain ka ba ng maayos, anak? Baka mamaya nalipasan ka ng gutom. Hindi naman po. Gusto mo, anak, samahan kita sa doktor para ma-check up ka nila? Huwag na po, Ma. Ayos lang po ako. Huwag niyo na po akong isipin. Masyado na po kayong madaming iniisip. Ayos lang ako, anak. Natatakot ako. Baka kung ano na ito. Huwag naman sana. Oh, Brian! Saan ka pupunta? Doon muna po ako kay tatay. Iiwan mo ako? Sanay naman po kayo na hindi ako kasama, di ba? At sinasagot mo na talaga ako ngayon, ha? Eh, hindi naman tayo okay na, di ba? Pinag-aral kita, binigay lahat ng gusto mo, at ngayon babastusin mo lang ako? Eh, hindi ko naman hiniling sa inyo yun, ah. Mas masaya sana ako kung buo yung pamilya natin. Hindi yung ganto. Mas pinipili mo pa yung tatay mo kaysa sa akin? Kasi si tatay, kahit ganun siya, lagi niya akong kinakamusta. Eh kayo ba? Naalala niyo ba akong kamustahin nung nasa abroad kayo? Hindi! Dahil naging busy kayo sa taong kinakasama ninyo! Anak, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Huwag kayong mag-alala na.
maibabalik ko rin lahat ng hirap at sakripisyo niyo sa akin. Balang araw. Anak, patawarin mo ko. Hindi ko sinasadya. Anak, huwag mo akong iwan. Huwag ka umalis. Anong gagawin ko ngayon? Paano ako makakabawi sa pamilya ko? Ano ba itong nagawa ko? Panginoon, bigyan niyo po ako ng huling pagkakataon para maitama ko ang lahat ng pagkakamali ko at maayos ko ang pamilya ko. Ryzen, ano nangyayari sa'yo? Ryzen, magsabi ka nga sa akin. Nung isang araw, namumutla ka at nahihilo. Ngayon, nagsusuka ka naman. Ma, Buntis ka? Sino nga ma? ang kasintahan ko pong si Brian. Anong ginagawa mo, Rysel? Pinagkatiwalaan ka namin. Hindi ko po sinasadya, Ma. Patawarin niyo po ako. Ngayon pa talaga? Kung kailan wala dito ang papa mo? Sana nag-isip muna kayo. Sobrang bata niyo pa. At nagsisimula pa lang kayo magtrabaho. Ma, patawarin niyo po ako. Ma! Sorry! Ma! Hello. Oh, bakit ka umiiyak? May problema tayo. Ano yun? Brian, buntis ako. Kung kailan maraming problema dito sa bahay. Kung kailan wala si Papa. Nandito rin ako kila tatay ngayon. Hindi rin kami okay ni nanay. Ang gulo-gulo ng sitwasyon, Brian. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Huwag ka na umiyak, Rysel. Huwag ka mag-alala. Hindi kita pababayaan. Paano na ang pamilya natin? Lahat ng nangyayaring yan may dahilan. Alam ko, nagkamali tayo. Pero nandyan na yan. Ano na ang gagawin natin ngayon, Brian? Panindigan natin ito, Rysel. Nandito ako. Natatakot ako. Huwag ka matakot. Alam na ba ni tita? Oo, nahuli niya ako kanina. Kamusta naman siya? Anong sabi niya? Nagalit si Mama sa akin. At alam kong masama ang loob niya. Ganun ba? Huwag ka mag-alala. Maayos din ang lahat.
Sigurado ka na ba sa gagawin natin? Baka mas lalong magalit ang mga magulang natin. Alam kong ito ang makakabuti para sa atin. Dahil alam ko na hindi papayag si nanay pag nalaman niya ito. Ganon din si Papa. Tiyak na pag-iniwanin niya tayo. Kaya kailangan natin lumayo para ipaglaban ang pagmamahalan natin. Pero Brian, mali itong gagawin natin. Pero Rysel, may umaasa na sa atin ngayon. Kailangan panindigan natin to. Paano si Mama? Mag-isa na lang niya. Huwag ka mag-alala. Darating din ang araw na magiging maayos ang lahat. Babalik tayo? Babalik tayo sa tamang panahon. Pero sa ngayon, ayusin muna natin to. Hindi madali, pero kakayanin natin. Basta magkasama tayo. Mahal na mahal kita, Rysel. Mahal din kita, Brian. Tara na. Sige. Tanghali na, hindi pa gumigising tong batang to. Rysel? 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 Bakit wala yung mga gamit niya dito? Bakit di niya sinasagot? Tao po. Tao po. Tao po. Ano ang ginagawa ng lalaking to dito? Anong ginagawa mo dito? Mitz, nandiyan pa si Brian? Bibisitahin ko sana. Paano nandito? Hindi ba nasa bahay niyo si Brian? Oo. Pero umalis kahapon. Hindi ka nagpaalam sa akin eh. Tinatawagan ko pero hindi sumasagot. Anong ibig mong sabihin? Wala ba siya dito? Wala nga siya dito. At saan naman siya pupunta? Kaya nga pumunta ko dito. Dahil alam ko andito siya. Sandali lang. Nasaan na kasi si Brian? Baka naman pinagalitan mo. Kaya umalis. Hindi ko siya pinapagalitan kahit minsan. Saan na kaya nagpuntang batang yun? Baka kung ano nang nangyari sa kanya. Kilala mo ba yung mga kaibigan niya? O mga kasama niya? Wala naman akong kakilalang kaibigan niya. Maliban sa kasama niyang babae. Sinong babae? Rysel ang pangalan. Ah, baka yung kinikwento sa akin na kasintahan niya. Ano? Kasintahan niya yung babaeng yon? Hindi maaari. Hindi ako papayag. Kailangan mapag-iwalay ko sila. Hindi kaya Ano, JR? mas mabuti hanapin na lang natin sila. Mas mabuti pa nga. Tara. Hello, Masong?
Hello, Ruby. Nawawala yung anak mo. Ha? Bakit anong nangyari? May nangyari kasi. Pinagalitan ko siya. Bakit? Buntis yung anak mo. Ano? Pinagsabihan ko lang naman. Kasi nabigla ako. Diyos ko, kabayaran ko ba ito sa mga pagkakamali ko? Bakit nangyayari ito sa anak ko? Masong? Masong, Mitch! Ikaw na naman? kamusta Masong? Tumigil ka na, Mitch. Hanggang dito ba naman? Nawawala ang anak ko. Hinahanap namin siya. Ano? Si Raizel? Bakit mo kilala ang anak ko? Kaibigan kasi siya ng anak ko. Yung binata ko, Talaga? Baka alam ng anak mo kung nasan si Raizel. ang totoo niyan, nawawala rin ang anak ko. Ha? Kailan pa? May isang linggo na. Ganon din si Raizel. Parang si Masong yan ah. Sino kayong kausap niya? Sandali at may tatawagan ako. Masong! Ruby? Ikaw babae, hanggang dito ba naman hindi ka makapagpigil sa asawa ko? Hindi siyang dahilan kung bakit ako nandito! Ruby, tumigil ka nga! Bitawan mo nga ako! Ano to? Nagkataon lang? Dahil nagsasabi ng totoo si Mitch! Sige! Ipagtanggol mo tong babae mo! Dahil nawawala din yung anak niya! Oo, si Brian, na kaibigan ng anak ninyo. Brian? Si Brian, anak mo? Oo, bakit? Hindi maaari. Si Brian? Bakit? Anong problema mo sa anak ko? Malaki ang problema ko sa anak mo. Sige, sabihin mo. Tumigil na kayo! Dali, ano nangyayari dito? JR? Bakit ka nandito? Bakit magkakilala si JR at Ruby? Ruby, asawa ko nga pala, si Mitch. Siya? Asawa mo? May asawa ka naman pala. Eh bakit lumalandi ka pa sa iba? Magkakilala kayo, Ruby? Oo naman. Siya lang naman ang nag-iisang kabet ng asawa ko. Ano? Ikaw ang dahilan kung bakit ako iniwan ng asawa ko? Pare, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Hindi kita makapatawad. Tumigil
Tumigil na kayo! Sino ang pamilya ko? Tumigil na kayo! Si Rysel! Ano? Buntis ang anak ko! Ano? Ano sinabi mo? Ulitin mo nga! Buntis si Rysel? Hindi totoo yan, Ruby. Nagkakamali ka. Tama yung narinig nyo. Buntis si Rysel. At kung hindi ako nagkakamali, si Brian yung ama. Hindi totoo yan. Oo, si Brian. Posibleng siya ang ama ng dinadala ni Rysel. Rysel? Sa'yo madalas si kwento sa akin ni Brian. Oo, JR. Anak namin siya. At hinahanap namin. Asawa mo pala? Yung kabit ng asawa ko? Tingnan mo nga naman yung pagkakataon. Pinaglalaroan ba tayo ng tadhana? Pwede ba? Kalimutan muna natin ang lahat para sa mga anak natin. Hindi ko alam ngayon kung ano mararamdaman ko. Halika na, Masong. Hanapin na natin yung anak natin. Miss? Oh, ikaw pala, JR. Halika, tuloy ka. Salamat. Maupo ka. Bakit ka nga pala naparito? Pwede ba kitang makausap? Matagal ng panahon ang lumipas. At alam ko, pinagsisihan mo din ang lahat. Pumunta ka ba dito para ipaalala sa akin ang mga pagkakamali ko? Hindi, Mitz. Nang nalaman ko lahat ng ginawa mo sa akin, nasaktan ako. Pero, hindi ko nagawang husgahan ka. Dahil mahal kita. Kung may mali man sa akin, patawarin mo ako, Mitz. Ako ang nagkamali, JR. Hindi ikaw. Mahal ko ang anak natin. Kaya gusto ko, ayusin ko ang buhay natin. Paano? Ayusin natin ang lahat. Magsimula tayo ulit. Para sa anak at apo natin. Napatawad mo na ba ako, JR? Oo, Mitz. Mahal na mahal kita. Wala akong hinangad kundi mabuo ang pamilya natin. Maraming salamat, JR. JR, pwede mo ba akong samahan kila Masong at Ruby Sige, samahan kita. para makahingi ako ng tawad sa kanila? Sige, Masong. Mag-iingat ka, ha? Sige, salamat. Ruby, pare. O, JR, anong ginagawa niyo dito? Pumunta kami dito para kausapin ka. Para saan? Total, nandito na tayong lahat. Gusto ko sana kayong makausap.
Sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Marami pa kasi akong ginagawa. Alam ko, hindi ganon kadali para mapatawad niyo ako. Nandito ako para humingi ng kapatawaran sa inyo. Tinatawad ko na si Mitch. Dahil gusto ko, mabuo ang pamilya namin. Ruby, sana mapatawad mo ako. Masong, patawad kung pati pamilya mo ginulo ko. Mabuti, Mitch. Naayos mo ng pamilya mo. Ako, pinipilit ko pa rin ayusin. Mitch, hindi ko alam kung hanggang kailan maghihilom yung sugat sa puso ko. Pero, napatawad na kita. Maraming salamat. Ruby, Masong, salamat. Ganun ba, Mare? Maraming salamat ulit, ha? Sige, bye. Raisel, anak! Bumalik ka! Namiss kita, anak. Kumusta ka na? Ayos lang po, Ma. Patawad po sa lahat ng nagawa ko. Patawad din po, tita. Huwag kayong mag-alala, mga anak. Matagal ko na kayong pinatawad. Umalis po muna kami para po ayusin ang lahat. Alam po namin na nasa magulong sitwasyon pa po ang pamilya natin. Oo nga po, Ma. Sa dami ng mga tao, ang pamilya pa natin ang sinubok ng panahon. Pero nagawa natin ayusin at itama lahat ng mali. Salamat po, Ma. Anak, bumalik ka! Patawad po kung naging pasaway na anak ako sa inyo. Tapos na yun, anak. Napatawad ko na kayo. Mano po, tita? Siya nga pala, asan yung apo namin? Oo nga, Raisel. Brian, nasan siya? Mano ka sa lola at lolo mo? Gawan ka ng Diyos. Kawan ka ng Diyos. Siya na ba yung apo ko? Ang gandang bata. Oo nga. Ma, siya nga po pala si Amy. Ang pamilya ay maaaring masira ng galit, tampo at maling desisyon. Ngunit ang tunay na pagmamahal ay laging may puwang para sa kapatawaran at paghilom. Mas pinipili natin mabuo ang pamilya natin sa kabila ng mga pagsubok sa buhay.